Huwag mo na lang araw Ako ka. ibagpag sa presyo mo. Kita mo, Pagsak ahon tangdam mo. Malo ka din. Kita mo, pagsisaya. Kaba. Ne, maperde. Perdi lang araw din. Ila akong bayad, pinapintas. 600 kasama ang lit ko nak. Kami niya dito mo. Ano yung dapat ano yung tabuko mo? Ano presko? Maya, siya. Oh, di lamot na sagsakay sa imot dun. Allowance, awang pagtinda. Pagbayad kuryente, makukulan tayo mo. Hindi na Eto. Tama na lang. Ay, late naman. yung kaya set up ko. Maya, makag. So, kaman? Pamain! Pamain, ano? Deta, sampol mo neta. Pamain, dress, black. 1,000. Ako nanginamot taon-taon sa mon. Ano ito eh? 300. 300. Ano mo tayo? Ingat sa ano din. Di ba na? Ikiset mo na. Ikatik na teto eh, madi. O, ikat. Black na tayo. Kaya na nga stigong. Shukoy. Oo, nababati ka. Di ako chicha mo ba? Sa pulan tayo, gipit tayo. Nasaya at trabaho dito eh. Kung nasayata kang kita mo tipagsayata ka ni Uko. Lalapukpuk. Alam yung kaya nga ito yun. Wen, panen. Yan ang cellphone. Kini mo ka. Kini ka kasi ni. Sa... Nagligat eh. Diyan sa Monte Cuarta. Ope, viewers! Papauna eh. Come on, viewers! Live! Mga best live! That out live selling for today. Andi mga uncle, this is your Storm. Storm in X-Men. Para po lang to. May atilot, karat. I-share yung mga anti mga uncle kasyan. Daka ka nagrigat agsapol di kwarta ni. Tilang masir-sir ko. Ang ipapilak papashout itatag. May gusto tayo mapilang. Apo, anti. Nagsiksikan. One ganyan yung anti. Pak. For sale. For sale. For only 600. Kasama ang late. Pak! Po, sinog. Mine. Mine spaghetti. For only 100 pesos. Kung kayo tumawar, 150 pesos. Kahit yung apo. Mine spaghetti. Oh, tigat ka sa uncle yun. Nagado, paggaston na ngamin. Uncle, bagay mo tabado. Oh, bagay ko nga talaga. Yung pagbagay nung kadangin nyo. Fine white bodysuit. Ready to fight. Pak! May, makayin na eh. Ready to fight. Ay, kadangin nyo, di kanya babakit yo. Kasalumang kami. Ngayat ang dakin ni bagay yo. Di wala regalwan tibado. Regalwan nyo mga kami na eh. Di kita lalakit ta. Dali ang tambay. 150 pesos lang. Di lang makatang ni bagay yo. Urehan unay kami nasa ni bagay yo. Ni kanyo kasi ni nagsiseksi. Pumintas ni pinagkita yo. Lalo nakiinom kayo. Shout out. King ka. Bus Bandam TV. Ang kagin ni next dita. No, ang kagumatang. Igatangan mo kami ni bagay mo. Next ka nga next. Baka pa-high vlog ka man. Pamain Maxi Dress. Pamain codename Sirena. For only 50 pesos. 50 pesos. Di kita eh, babasit ka tao. Gatangin nyo lang tanuran yung tumakal kayo. 50 pesos. Sino mga yan? 50 pesos na eh, brand new, Shein. Kasi di kadaktal na. Si height ko apo ka 5'10". O ba 5'10" nga babae, 1'6" footer nga babae. Pamain, Sirena, 50 pesos. No kahit yung 25 pesos pa eh. Yung kaya? Maya, dito napintas. Problema lang, no? Basit kayo. Shout out, iniipag ko nga Madam Vlog 10. Uray lang makaibig-ipag. Doon yung ibalang asel. Na kayo mo natin ka na yung kumagkatakan. Thank you, di support tayo. Uray, taka na yung kakadwa. Tetoy, kaslaki lao. Ululaaw. Maya, dito na eh. Coordinates for only 350 pesos. Mine orange, 350 pesos. Shining shimmering pera ni Uncle Yo. So, alin, bisa na ka? I'll be there for you, auntie mga uncle. I'll be there for you.